mga ka-Inday, this is Inday and welcome back to my channel. Yay! So ayan mga ka-Inday, so hindi pa nakakakilala sa akin, I'm Inday Rona. And don't forget to subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And today's video guys, pupunta tayo sa parlor nila Ambo para magpapa-haircut. Kasi guys, meron akong aatin ng bukas na seminar sa simbahan. Magmaninoy si Inday. Magmaninoy si Inday guys. So naghihintay lang tayo ng masasakyan na paubao guys patungo sa parlor ni Ambo sa Bato-Bato. So ayan, nandito ako ngayon sa highway namin. Lapit na yung STL dito sa amin kasi sakay na po. Bato-Bato na ko yan. So ayan guys, nakarating na ako ngayon sa Bato-Bato. Pupunta na ako sa bahay ni Ambo. Si Ambo. Nandun na si Ambo guys. Ito po yung bahay ni Ambo. Hi! Magpagupit ko. Ito na po si Ambo guys. Mga ka-Inday. So ayan mga ka-Inday, kumakain pa si Ambo kasi nagugutom si Bakla. Tagapunta ko dito kang Ambo guys. Late siya nang kumakain. Bakit? Hi! Dahil kasi ako kaya rin ang kumakain kahit. Kumakain pa si Ambo. Hintay muna tayo kasi may magugupit sa akin. Siya yung magigipit.
Magugupit sa akin, guys. Kumakain pa siya, mga kainday. Ayan, mga kainday, nagsisisa. Hindi siya mamatay, guys. Hindi siya mamatay doon. ML pang Mapakiramdaman sila sino magpaparaya. Nagparaya na si Mino, ha? Ay, mananalo na yung gatot, guys. Okay, guys, ito naman nanalo na, guys. Okay, nanalo yung gatot, guys. Nanalo yung gatot. Bakal yung kamay mo. Ayan, guys. Magpapagupit na ako ng ang gupit kasi ang dugyot-dugyot ng kinig. Nag-home service ka po? So ayan guys, kung gusto nyo magpapagupit at saka magpapa-ribbon, sa imong mga content. Nagawa siya home service guys. Kailangan nyo pumunta dito sa parlor niya. Sa mga Bisaya dira, what's up, yaw? Dalawang bisis ko nang pumunta dito inaambo. Pag pumupunta ako dito guys, palagi siyang late kumakain. I don't know why. Char. Kung sa imuhang kuan, imuhang Valentine's nung isang linggo, Chop kay Day, walay pagkakuan. way pagka, Walay kayo, wala ko'y cakes ato nga time. halo, way ketchups, pariharat na, hindi ka nag-iisa, may mga karamay ka. Ayan guys. Nagpapagupit ako guys kasi may seminar kami bukas at saka magmaninoy ko sa Sabado. 11 na ako ang inanak guys, mga kainday, please talaga. 11 na yung mga inanak ko. 26 na ko guys, kaso si Ambo ang gwapa. Filter lang makakas na. Pero yung kitay. Panong ito editor. So, lang ito edit. Ito puso. So, ayan guys, mega shoutout po kang Kuya Eddie at saka kang Ate Evelyn at saka kang Ate Noven from Turkey at saka kang Aileen Vista. Mega shoutout po sa inyong lahat. Ayan guys. Mga kaibigan. Ginakuha niya yung pamilya, anak, nakabot niya sa kanyang papa, anak, mabangko niya. Certain basta ka magsuon ha. Ikaw na kapag nagpahinto ka balay. Nag-start ko dito kayo sa dito nagbayar yung kakibuloy. Kuan ka itong isyo. Wala ko kakulat ng issue. Katong nga sa buloy nga ang mga bayot anak sa kuan. Nagigil ako sa ikibuloy siya. Katong mga punsod, mga nuno sa punsa, kuan ba, mga balay-balay sa mga inagda siya. Ako pa ngayon ang mag-adjust kayo nakatira sa aming bahay. Puro nagkabog yung vlog. Ang ako yung vlog siya, kadili siya scripted. Basta siyang vlog dahil. Kung silang relasyon. Ang hayahay kasi natin kayo, ginapadadaan sila ka ng balikbayan box ba? No? Shout out yung hindi yung shout out. Balik ko nila mo siya. Ano ginahan kayo? Nagigil ka di ay nadagan sa mga kuwan. Nagagawin mo tabang sa mga day. Makapagas mga vloggers na upan. Kaya ang vloggers mo naman, ang nanaman siya association. Ginabangay mo na sila. Bangan natin sa kuwan, ang naniuman. Nasilugan na nagkikitaan. Kasi magpadasi mo mga kasi kuwan guys, si Miss Backford, kapakulo siya padala kanon yung kamera. Nakakano siya mga kanon yung mahal din.
ka-Inday, tapos na kami ni Ambo. Sabaw pa na po. Hi, baby. Hi, baby. Sa akong channel, baby. Shurian. So, yan. Wala na kong sikuan. Si Dubi-Dubi. Magpakuan siya. Ay, magpariban din siya. Pwede pariban, te. Sunod na ko pariban. Kairo. Ayan, guys. Andam na ko. Mahugos. Andam na ko magpa-vlog. Interview na ka ko yan. Yun saan kapag tapos-tapos. Tarong ba? Sentro lang nga area. Juliana maabot og Davao kay layo na kaayo. Sa Isidro lang. Ayan. Sana akong gusto sa manukito sa dulo. Guwapa pa ito ay. Guwapa ko kuya. Ha? Nandito. Ganun mo siya paputin. Dito sa likod. Anong nahan ko siya? Di ba nasama mga dito? Kaya na kung kuan. Meron nila silong. Kumana po kami. Ay, si Ronel ay, hindi ay barkada rin ako na siguro. Dali sa alis na. Charot na. Subian! Kaya na po palit unti unti. Ayan guys. Pupunta muna ako sa palengke mga ka-Inday. Magbabayad muna ako kang Tita Ambo. Bye! Bye-bye, Tita Ambo. Thank you so much. Mabalik ko na po dahil. Kisa dito. Kisa ba? Ayan guys, kung gusto nyong bumili dito guys, may paninda si Tita Ambo. Ayan, wala kayo kong lipstick ha. Bye sa ano? Bye! Yung na-subscribe sa iyong channel. Ay, gano'n ko. Ato sa kote. So ayan mga ka-Inday, pupunta muna ako sa palengke kasi may bibilin ako. Thank you! Super easy. So ayan guys, mga ka-Inday, pupunta muna ako sa palengke kasi may bibilin ako. At saka pupunta ako dito sa pharmacy. Super init. Ayan. Thank you so much po Tita Ambo for sa pagtitipid sa heart. Ayan guys. Bye. Kuko ante, Glido. Kanito, kapila nite. Sorry, sorry. That's all.
Bumili ako ng Gledo para sa her. Sa Thank you so much. Salamat po. At saka, mahapit ako diri sa tanaw sa ko sa mga Rolly Churem. Piling sa loob. Wala may pasalo. Pilang. So ayan mga kainday, tapos na akong bumili doon sa palengke. Ito na po yung nabili ko mga kainday. Count craving. Sawa kayo mga kainday. Nagulat na lang kong sakyanan para pauli sa balay. Nagulat ko ba o kay dili ko magmotor. Arte kasi and also mega shout out po kang Rosel Cabinas at saka kang Pinoy Chill Vibes, Bermhel Channel, Briggs de Guzman, at saka also Evelyn Rubia at saka Ribs Laquachero, and also from mega shout out Eileen Bisdak from Turkey at saka kang Koya Eddie. Hello po sa inyong lahat. Keep safe always po. And naghihintay lang tayo ng masasakyan guys. Wala pa. Guys, wag niyo pong kalimutan mag-subscribe to my YouTube channel at wag niyo pong kalimutan na i-click yung notification bell at para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. Ayan guys, naghihintay na tayo ng masasakyan. Mega shout out Ate Evelyn. Hello po. At saka kang Rosel Cabinas, Pinoy Chill Vibes, Brimhill Channel, Breeze de Guzman, Ribs Laquachero kayo. Thank you so much po sa panonood ng videos ko sa my YouTube channel. Ayan mga kainday, naghihintay lang tayo na masasakyan mga kainday. Yan. Dugay kaayo. Dugay kayo sakinan. Hindi ko masakay single nga motor kay init kaayo ako na kung init kaayo. Dugay kayong bao-bao mga kainday. Tarawa mga kainday. Wow! Isa to siya. Isa to. Sabta ko ato. Isa to. Ay, ayan mga kainday, naghihintay pa ako. So ayan mga kainday, nakasakay na ko. Tricycle ni Kuya. Diyan. So
So ayan guys, dito sa mga tansikuan, tatay, kay layo daw kayo dito Diyan si Manggod. Kuhan mo ang pasakay. Sa tower lang, sa kuhan tayo, signalan tayo. Ito yung bagong signalan. Oo, daraan. Ayan, napugusto na si tatay upuan, hakot sa ako. Ayan mga ka-Inday, si Auntie Manggod. Pasakay mo ante. Kaya nalaga kasi? Kaya nalaga ako? Oo. Kaya naman ay alam na ako yung pinagsawagan. Natukan daw siya. Ingon na si Auntie nga, sakay din Napasubo si tatay katong sa kuha mga ka-Inday. Hindi mo ko mag-single, kay init kayo. Sulaban lang tayo. Kailan yung ilan dito tayo? 68. Kaya pala din yung thread guys ay nagsimana. Huwag mo tayo. Kung mag-drive, pinag-competition sa wanyo. Ano ba yung nag-isiay? Nakapag kay Social Second. Tagasa rin ka tayo. Ha? Tagasa rin ka. Taga-drive at bato. Tunay. Bato. Bato, John Centro. Huwag yung pinuyan, analis, baon. Doon na ako na nagbiyahe dyan sa ako. Galang sila si Juan, Labra. Palabras. Kailan po anak. Ako na mga maghod. Ay, bangon na nila. Oo. Kaya ngayon ang anak maestro. Napasubo na, di ka katod na ko tayo. Kailangan ko na gagawin. Napasubo na si tatay. Kailan pagkabaki mong anak mo tayo? Solo. Kailan ang ispela ron? Solo yun ang sila. College na nakuban. Wala akong kamagwaran. May anyos ka. May daan niyo sa bat. Sutugay, gilay mo nakaanak tayo. Okay, magpalaminyo. Madugay, nagkaroon niyo. Oo, wala akong asawa. Bata ka. Kailan edad mo namin niyo tayo? 45. Mga asawa ni mo? May siyolo. Si Uno? Oo. No? Sutugay-dugay, gilay mo nakaanak si Ayn. Okay, sabi nyo na mo, nahanap niya yun. Wala akong kamagwaran ng bahay. Wala naroon siya, third-year college na siya. After year na. Ang sa kurso tayo? Well, matulog. Sa eskwela sa Malakabak. Yan, Davao. Sa Davao? Eh, wala tayo. Basta yung sa Malakabak. Man, online na siya. Online. Kasi sila sa Uling Road. Maligid siya, third-year college, pero yung advance, electric na daw sa hotel yan. HRM. Oo. Maligid siya, kwanta, related na. Puro babae. Kan, isa na yung babae, kaya kumagwakan. Doha kalaki. Munoy. Wala na yung pangaligilian tayo. Oo. Yung mga misis ninyo. Balay na. Lakaw man. Lakaw? Lakaw. Biyaan ka? Nagawa. Nagawa. Anong biyaan ka? Umalik pa to. Okay naman dito. Wag yun. Doon sa yun, wag yun. Wag, yan yun. May isa pa lang kauli. Ay, isa pa. Pag-graduate ako wala ko babae. Uli iman siya. Uli iman sa babae. Wala ka pa. Tuloy nyo ko ba? Kaya nyo ko. Kaya nagasunan sa akin. So wala may communication karon tayo. Ikaw lang mga anak. Oo. Ay, nagkaroon mo nagkakuha ka ng kuhan. Magbugas. Ikaw rin ipadrakan sa mga balay o lalaki ng mga anak sa manguran. Malagi sila tulo. Nasa ko ah. Nag-vlog. Nang sila tayo nga magtanaw ani nga video. Subscribe mo. So ayan mga ka-Inday, na i-perfect ako si tatay ng likod.
Napasuko na siya katod sa kuha guys kasi auntie Ningon na siya sakay no. Isakay po sa kem no. Natok-an si tatay pag ino sa ni auntie og sakay. Dito siya gusto ihatod ko niya sa kuan sa Lagura. So ay Balik sila yung sakay. napasubo na lang si tatay. Sa diyang sa auntie di ay musakay mo balik nagsakay siya ha. So saan yung pagsakay si tatay nga. Ihatod ba ko niya sa Bitaogan. Galit sa auntie oy. Nakaw yan, nakaw. Sa daanan ng Pitulagaw. So far tayo, sa imuhang ka ng katiguangon ng karon tayo, wala kay di pambati. Kaya si Ginoo. Pulot na, puta. Iba ko mga nag-typing ko, siguro ko. Aso, sa una dyan, manigarilyo, nagkili ka tayo. Oo. Nagali kayo na paanan mo tayo, ang bundang ang sigarilyo. Kalitura ko kung ito kikimala, ito ko niya. Ayaw na ko, malikom naman ko ng garilyo. Kaya alam ko yun, kinikindi lang ko. Salamat yun ko. So far, nagpasalamat yung sa Ginoo tayo nga, nataon lang ng sigarilyo. Oo, mali, ino, karon, ino, ako ko ba? Pero kamaso ka ng tapis sa gipon. Kamaso, wala ko ba? Nga lang, ulit. Undang kukuan tayo, sigarilyo tayo. Wala. Ay, kami, Una-una ni mo karon tayo, huwag ka ni undang og sigarilyo tayo, maabot makakagsidente ka pin. naon ko tali. Sabi, yung bali nga, isinta pa kapil. Wala, walang isinta, ala. Naon na, nalipinom. Panaon ko lang sa ugali, walang pag-alagin ng mga taon. O, Jun. Wala yun. Jun, magugay mo ha, kuha na tayo. Ako eh, sinabuhi. Wala na. Kaya anak ako ayaw mo. Sigarilyo. So far, yung mga anak ng mga lalaki tayo, wala na sigarilyo. Wala. Ayun kaya kibutan po. Pero pag Lumon kaya? nakanang sunod sa kinamakuangan. Oo. Lahat ng buhay. Patay dyan. Siligit. Ah, so sa lulo kay kusumo tayo no kay hapon siya sa kuadri at tayo. Nagkuadong ka mo natin sa kuha. Salamat jud kayo tay. Di mo ko musag single tay kay init kayo tay panahon. Kaya lang pag tayo. Dali lang. Salamat kayo, tay. Sa paghatod sa kuat. Duduha ba ita kaghatod sa kuat? Salamat, tay. God bless. So, ayan mga kainday. Naabot na ito sa mga balay. Salamat, tay. So, ayan guys. Naabot na po. Bye, bye, bye.